Magandang araw ka channel. Ang tutorial natin ngayon ay para sa mga kapwa natin small YouTuber na nahihirapan pataasin yung kanilang kita sa YouTube. Yung mga ka-channel natin na monetize na pero hanggang ngayon nahihirapan pa rin kunin yung threshold na $100 para makapag-withdraw sa YouTube. So okay, ano ba yung threshold na tinatawag, sir? Yung threshold po na tinatawag, yung una, yung $10 is ganito. Yung $10, pagka monetize ka na, papadalahan ka ni YouTube ng Google AdSense pin. Yung Google AdSense pin na yun yung gagamitin mo para ma-verify yung Google AdSense mo. Okay sir, ano ba yung Google AdSense? Si Google AdSense mga ka-channel is partner siya ni YouTube. Siya yung nakikipag-agreement sa mga kumpanya na gusto mag-advertise ng kanilang mga business. Si Google AdSense din, yung mga naglalabas ng ads sa video natin sa YouTube. Si Google AdSense yun mga ka-channel. Okay, si Google AdSense mga ka-channel, sa kanya rin natin makukuha yung sasahurin natin sa YouTube. Siya yung nagpapadala ng sahod natin. Kaya kailangan ma-verify mo yung Google AdSense mo pagka pinadala niya sa iyo yung PIN. Okay sir, saan pinapadala ni Google AdSense yung PIN? Pinapadala niya yun through mail. Dumadaan yun sa post office at i-deliver sa bahay niyo yun. Tapos, pagka lumating yun mga ka-channel, i-verify mo na yung Google AdSense mo. Tapos yung Google AdSense na yun mga ka-channel, pagka pinadala yun, i-email ka ni YouTube. Tulad nito mga ka-channel. Ito ang email sa akin ni YouTube nung pinadala niya sa akin yung PIN. Tapos yung PIN na yan mga ka-channel, dumarating yan 3 to 4 weeks. Tapos, pagka dumating yan mga ka-channel, verify mo na yung Google AdSense mo. Tapos pagka sakasakali, nakailang request ka na kasi yung Google AdSense pin na yan mga ka-channel, 4 months magi-expire yan. Pagka hindi mo na-verify yung Google AdSense mo ng 4 months, automatic mawawala yung lumalabas na ads sa yung mga video sa YouTube. Automatic yun mga ka-channel, mawawala yun pag hindi mo na-verify. Eh sir, paano kung ayaw dumating? Kung ayaw dumating mga ka-channel, gawin mo yung ginawa ko. Kasi yung sa akin mga ka-channel, di rin dumating. Yung aking mga ka-channel, ito din yung ginawa ko. Ito mga ka-channel. Panoorin mo ito yung video na yun mga ka-channel, panoorin mo to. Diyan sa video na to. Yung sinundan na video na to mga ka-channel, yun. Ito yung title niyan mga ka-channel. Panoorin mo yung mga ka-channel kung sakasakaling hindi darating yung Google AdSense mo. So okay, ano yung threshold na 100 sir? Yung threshold na 100 is ganito yan. Kahit na-verify mo na yung Google AdSense mo mga ka-channel, pag hindi umabot ng 100, hindi mo pa rin ma-withdraw yung kinita mo sa YouTube. Yun yung pinaka-minimum para ma-withdraw yung kinita natin sa YouTube. Ganon yun mga ka-channel. So okay, sir, paano pagka na-verify na ako? Paano pagka na-verify ko na yung Google AdSense ko, pero nahihirapan akong pataasin yung aking kita sa YouTube? Kung napanood niyo yung video ko mga ka-channel, yung ni-withdraw natin nung nakaraan, yung kinita natin. Actually mga ka-channel, yung nung nag-withdraw tayo, sinare ko sa inyo, kinuwento ko doon kung magkano yung kita sa 1,000 views. Kung hindi ka sikat mga ka-channel, hindi rin naman gaano kalaki yung kikitain mo sa YouTube. Maniwala ka sa akin ka-channel. Hindi ganun kalaki yung kikitain mo sa YouTube. Kasi sa YouTube mga ka-channel, ang kita mo sa 1,000 views is 25 to 75 pesos. Depende yan mga ka-channel. Bakit sir depende? Pagka may nanood ng video mo, tinapos yung ads, automatic yun mga ka-channel, mas malaki yung kita nun. O di kaya tinapos yung ads tapos bandang dulo kinlik yung ads, baka umabot ng 75 pesos. Kung lahat lang manonood ng video mo sa 1,000 views, paano kung hindi? Pagkadaan ng ads, in-skip lang. Di wala kang kita, di ba? May kita ka konti lang. Ganun yun mga ka-channel. Kaya yung ituturo ko ngayon mga ka-channel, ganito ko pinapataas yung kita ko sa YouTube mga ka-channel kasi di rin naman ako sikat mga ka-channel. Konti lang din naman yung nanonood ng video ko, kaya ganito yung ginagawa ko. Pero disclaimer lang mga ka-channel bago ako magsimula wag mo akong sisisihin mga ka-channel kung pagka ginawa mo yung tinuro ko, hindi pa rin tataas yung revenue mo. Disclaimer lang mga ka-channel. Mayroong mga bagay na applicable sa iba, pero hindi applicable sa atin. Wag mo akong sisisihin ka-channel. Pero ako ka-channel, yung sishare ko sa inyo, ganito yung ginagawa ko. Kasi hindi rin naman ako sikat mga ka-channel. Konti lang din yung nanonood ng video ko. Sa totoong buhay mga ka-channel, konti lang din yung nanonood ng video ko. Kung hindi ko ginagawa ng paraan mga ka-channel, baka hanggang ngayon, hindi pa ako kumikita sa YouTube.
So gusto ko rin i-share sa inyo yon sa mga ka-channel natin na nahihirapang kumita ng $10 o di kaya $100 sa YouTube para kumita na rin kayo mga ka-channel. Pero ito talaga mga ka-channel, proven and tested ko to mga ka-channel yung ituturo ko ngayon. So unahin natin sa mga browser mga ka-channel. Sa mga browser mga ka-channel, gumagamit ako ng 5 pampataas ng revenue. Sa browser mga ka-channel, ibig sabihin sa laptop or sa PC. Gumagamit ako ng 5 browser mga ka-channel. So okay, sir, ano ba yung 5 browser na yon na ginagamit nyo pampataas ng revenue? At saka paano ba ginagawa nyo? Ito yung mga ka-channel, kung napanood mo yung video ko na to, ito yung title nun mga ka-channel yung video na to. Tinuro ko dito yung mga safe at saka legit na browser. Tinuro ko din dito yung mga browser na gagamitan ng VPN extension. So sir, paano ba magkabit ng VPN extension? At saka, mas maganda ba yun kaysa paid VPN? Kung ako ang tatanungin mo mga ka-channel, mas maganda yung extension kaysa paid VPN. Alam nyo kung bakit? Kasi mga ka-channel, ganito yan. Pagka paid VPN, pagkakatagalan yan, isang IP address lang din ang iluluwa niyan. Para sa akin kaya mas maganda pa rin yung VPN extension kasi pwede ka magpalit-palit. Wala namang bayad mga ka-channel. Okay sir, paano ba magkabit ng VPN extension sa mga browser? May video ko nun mga ka-channel, ganito din yung title, hanapin mo na lang dyan sa mga video ko. Ito din yung title nun mga ka-channel, hanapin mo, tinuro ko dyan kung paano magkabit ng VPN extension. Panoorin mo yun mga ka-channel at ganun yung ginagawa ko. Kinakabitan ko siya ng VPN extension, tapos piniplay ko na yung video ko. Okay sir, paano nyo piniplay yung video mo? Pag nakabitan ko ng VPN extension mga ka-channel yung browser, automatic yung piniplay all ko na. Ganun yun mga ka-channel, piniplay all ko na yung video ko. Kung may playlist ako, piniplay all ko na. Nag-work naman siya mga ka-channel kasi nalalagdagan naman yung revenue ko. So okay, yun yung gawin nyo sa browser mga ka-channel. 5 browser lang mga ka-channel, kabitan ng VPN extension, matik yun mga ka-channel, tataas yung revenue mo. Okay, ano pa yung ibang ginagamit ko papataas ng revenue? Siyempre, gumagamit din ako ng cellphone mga ka-channel. Pagkabago ako matulog, gumagamit din ako. So okay, ano ba yung ginagamit ko sa cellphone? Siyempre, sa cellphone, gumagamit din ako ng VPN. Sa Play Store mga ka-channel, ang daming free VPN dyan na walang bayad. Halos ako mga ka-channel, halos lahat yan maubos ko na sa kaka-self-watch para pataasin yung aking revenue. Sa cellphone din mga ka-channel, gumagamit din ako ng Epic Browser. Sir, bakit ka gumagamit ng Epic Browser sa cellphone? Mas legit kasi mga ka-channel pagka gumamit ka ng browser kaysa pagka pinanood mo dun sa application na YouTube mga ka-channel. Pagka dun ka kasi nanood mga ka-channel, may chance mga ka-channel na mahuli ka dun. Siyempre, pag-aari ni YouTube yun. Lahat ng pasikot-sikot dun, alam ni YouTube. Kaya para sa akin, mas safe na mag-download ka ng ibang browser para dun ka magsi-self-watch para pataasin yung revenue mo. Si Epic Browser kasi mga ka-channel is, minsan, hindi na ako gumagamit ng VPN. Hindi na ako nagda-download sa Play Store. Alam nyo kung bakit mga ka-channel. Kasi si Epic Browser mga ka-channel, pagka dinownload mo siya, halimbawa na-download mo siya mga ka-channel, mayroon na rin siyang free VPN. Ito mga ka-channel, i-add mo lang yan, tapos malalagay na siya ng VPN extension. Pipili ka na lang din dyan ng lugar para doon ilagay yung IP address ng cellphone mo. Ganun ko pinapataas yung revenue ko mga ka-channel. Yung tutorial natin na to mga ka-channel, sana makatulong sa ito, pataasin yung revenue mo. Ang una mong gagawin ka-channel, 5 browser, gagamitan mo ng VPN extension. Tapos may sikreto dyan mga ka-channel pagka browser yung ginamit mo. Ang sikreto dyan mga ka-channel, pagka ginamit mo yung 5 browser na yan ngayon, kinabukasan mga ka-channel, ginamit mo ulit, hindi na madadagdagan yung revenue mo. Kaya sasabihin ko sa inyo yung sikreto niyan mga ka-channel. Anong sikreto niyan, sir? Ganito ang sikreto niyan. Pagkatapos mo panoorin yung video mo ngayon, araw, sa 5 browser, kinabitan mo ng VPN extension. Pagkatapos mo panoorin, uninstall mo lahat ng browser na yon. Oo ka-channel, tama yung narinig mo. Uninstall mo lahat. Kasi pagka pinanood mo bukas, malalaman na ni YouTube kung saan naka-install yung mga browser na yon. Mas lalo na kung kiniklik mo yung ads na lumalabas sa video mo. Eh sir, paano makapanood bukas? Pagka nanood ka ulit bukas, i-install mo ulit at saka kabitan mo ulit ng VPN extension. Sir, mas trabaho naman. Ganun po talaga ka-channel. Kung gusto mo madagdagan yung kita mo, kailangan natin dagdagan yung ating trabaho. Diba ka-channel? Ganun lang. Kung gusto natin dagdagan yung kita natin, kailangan natin pagsumikapan. Tapos sa cellphone naman, ang sikreto din sa cellphone, pagka gumamit ka ng VPN, pagkatapos panoorin yung video mo, na gamit yung isang VPN, uninstall mo. Tapos kinabukasan, install ka ulit ng panibagong VPN.
Yan yung sikreto dyan mga ka-channel. Pero tulad ng sinabi ko sa unang parte ng video na to, disclaimer lang, wag mo ako sisisihin kung hindi tataas yung revenue mo mga ka-channel. Kasi sa mundo ng YouTube, di natin minsan namamalayan kahit wala tayong ginagawa kusang naglalagas. Pero ganun talaga, laban lang. Kung gusto natin kumita, laban lang. So hanggang dito na lang yung video na to mga ka-channel. Sana may natutunan ka. Kung mayroon akong hindi na ipaliwanag ng maayos mga ka-channel at gusto mong bigyan natin ng liwanag, i-comment mo lang dyan sa baba at sasagutin natin yan. Kung hindi mo itatanong mga ka-channel, active po ako sa comment. Alos lahat po ng comment dyan, binabasa ko po isa-isa. So yun lang mga ka-channel, kung may tanong ka, i-comment mo lang dyan. Hanggang dito na lang yung video na to. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, click naman ako ng like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update ka sa mga susunod ko pang video. Ang mga video ko mga ka-channel ay mga tutorial na sigurado akong pagka pinanood mo ay may matututunan ka kahit konti. So hanggang dito na lang mga ka-channel, sana lumaki pa yung kita mo. Maraming salamat po.